Hello guys, hello everybody. Excuse me po. So sa ating mga subscribers, sa ating mga silent viewers, no? Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po, no? Thank you very much. Thank you everybody. So for today's videos, guys, napapansin ninyo, nasa anta ng aeroplano, nakasakay tayo ng aeroplano kasi pupunta tayo ng Iloilo, no? Pinaano kasi tayo nila, no? Pinasunod tayo kasi alam nyo naman kailangan nila ng piloto. Piloto sa lupa, hindi sa himpapawid, no? Susunod tayo sa Iloilo kasi mayroon tayong kukuhanin, no? Mayroon tayong gagawin, kaya susunod tayo, no? So si Honey is nandun na, nauna na siya doon at tayo ay susunod na. So totoo pala guys, no? Kasi minsan naririnig ko pagka nadidelay yung yung flight, naririnig ko na traffic sa runway. Totoo pala yun kasi ngayon itong time na to, itong part na to is nasa runway pa lang kami, no? Kasi nga traffic. Natra-traffic din pala ang aeroplano. So totoo na may traffic kasi ayan, o, yung madadaanan na, ayan, pa take off na rin yung isa na yan. Kaso ang problema kasi yung runway na dadaanan ng aeroplano sinasakyan natin para mag take off, busy. Ang daming bumababa, no? Ang daming naglalanding, busy. So totoo pala yung sinasabi nila na traffic sa runway. May traffic din pala sa aeroplano. At yun na nga naranasan natin, no? Na-experience natin yung sinasabi nila, no? So ayan, panoorin nyo na lang guys. Mga 11 na naman yan, 11 minutes. So bago maka take off, so naghintay kami, no? Mga 5 minutes mahigit or less than 5 minutes, no? So panoorin nyo na lang guys kasi nag video ako kasi hindi pa naman alis, no? Ay hindi pa naman. So ano pa lang naman, formation talaga, no? Basta panoorin nyo na lang guys. Bye bye.
Maker to take off stations.